Bern here, and welcome to my channel. It's weekend, guys, so meaning it's family day today. Pupunta kami ngayon sa Glorietta kasama ang aking baby at saka ang aking habibi. Tara, sama niyo kami. Alam niyo ba? Hindi ako nakakain ng maayos kasi yung kinain namin sa Shakey's, ang alat. Pizza Hut. Sa Pizza Hut pala, ang alat. Wag na kayong kakain doon. Nasaan ba tayo? Greenbelt. Nasa Greenbelt pala kami. Hindi ko alam. Go down na, baby. Yeah. Wow. So yun, dito kami sa Glorietta Park. Kasi every weekend, gumagala kami kasi yun yung family day namin. Sunday or Saturday. Kaway dito, kaway. Hello. Apan, ano? Yes. No. Oh, daming fish.
Dati, nung nasa Makati pa kami nakatira, gumagala kami dito ni Cheche kasi malapit lang yung bahay namin dito. Yan. Bro, tanda mo yan, Starbucks. Tanda mo yung Starbucks. Yung naligaw tayo. Hindi natin mahanap kung saan. Yan, dito yon. Natandaan ko siya kasi gawa ng upuan na to. Yan. Tapos itong mini booth.